Amo ini ang Niles Garden mga kamaton. Niles Garden, Singharo District mga kamaton. So grabe mga kamaton. Talagang mansyon na mansyon sa distrito Singharo. Muna ang pinakadako nga mansyon dire sa among distrito mga kamaton. Thank you. So may nga po mga kamaton no. Masyar ko di subong sa mansyon ni Ma'am Market. Ari ko sa iyang mansyon mga kamaton no. So pakita ko sa inyo mga kamaton sa sulod. Kay malaga ko sa sulod. Mungukay tali sing mga antik ni Ma'am Market sa mansyon niya ini. So amo ini ang mansyon ni Ma'am Market dari sa distrito Singharo mga kamaton. So saka kita mga kamaton na. Muni gali mga kamaton no. Muni ang mansyon ni Ma'am Market. So ay sir, may nga pong gali sir. Nga po na naka-vlog ko gali, okay lang? Apo. Okay. So may nagpa-picture man dali sa mansyon gali ni Ma'am Market. Muni mga kamaton. So, libutan to ni mga kamaton. Ang mansyon ni Ma'am Market. So, muning atubang gali mga kamaton. Muning atubang sang mansyon ni Ma'am Market. So, grabe ni pila na kadikada mga kamaton ang kwan Spanish house ni mga kamaton. Abdanan ni si mga Japanese war mga kamaton. So, grabe ni nga mansyon mga kamaton. So mga kuan gali mga PBA player kapag may hampang diri sa Iloilo mga kamaton, diri sila naga stay minsan sa mansyon ni Ma'am Market mga kamaton. Ari diri ang mga artista iban nga nagahapit diri sa mansyon ni Ma'am Market. So Spanish house ini mga kamaton. So ni Ma'am Market sa likuran ko mga kamaton. So makita ka, mahasaka kita diri mga kamaton sa mansyon ni Ma'am Market. So may nagpa-picture sa kugan. So saka kita mga kamaton na. Dito sa babaw sang mansyon ni Ma'am Market. Bang okay kita diri. Kung ano ang mayari diri sa mansyon ni Ma'am Market. So mga kamaton, masaka kita na ya sa kadali mga kamaton ha. Yung akong unit nga EB46 mga kamaton. Yun, diri ko nag-park ang akong unit nga EB46 mga kamaton. So adto na to sa babaw mga kamaton na saka kita mga kamaton. Ari, diri ko naguna mga kamaton saka sa inakan-an diri sing mga konsinto ang ari diri sa una mga kamaton. So makita na to mga kamaton. Yun. Yun ang angkan sa mga Market Lopez mga kamaton. So kita tayo ng mga pamilya nila mga kamaton. Ari sila. Yun mga kamaton. So kita na natin mga kamaton. Napakaganda mga kamaton oh. Ayun. Kita natin kamaton oh. Yun. So ito parang kilala ko ito ah. Yun oh. Kilala nyo ito mga kamaton no? Yun. Kilala natin yung mga kamaton no? Kirawa Duli yang mahal Duli Padukaire Sibikan Sultan sa Nalburgia. Yun. Ang taka ko bakit na mukhaan ko ito mga kamaton. Doon pala ako nanggaling sa bansa ni Hasan al-Bolkiah gali mga kamaton, yung sultan ng Brunei ni kamaton. Yun. Si Hasan al-Bolkiah pala. Nakakapagkamay ako ni mga kamaton sa kaya Hasan al-Bolkiah nung doon ako sa istana ni Hasan al-Bolkiah. So isa sa diri
Ayun mga kamaton, no? Ayun, kita natin ang naka-display ito mga kamaton. Yun. Ito naman. From Thailand mga kamaton, no? Kita natin. So, ari pagido. Pakita ko sa inyo mga kamaton. Makita nyo si Vice President. Oh, Vice President and Mrs. Lopez. Ayun. On their golden anniversary kamaton. So, yung Vice President namin nung dati diri sa Pilipinas si Lopez mga kamaton. So, kita natin mga kamaton. Yun. Kamaton, hari ko din sa sulod. Hari ko rin si San Albor Pia kamaton sa likuran ko. Yun mga kamaton. At saka meron naman din rin yung nagpamasyal na taga Laguna mga kamaton. So, dito po yung dilim mga kamaton din. Di ba kanina, ma'am? Mga kamaton. Ito, ma'am. Ito dito. Wala pawisan na ako mga kamaton. Wala na pawisan kasi matadali sa loob mga kamaton. So, ikaw tayo mga kamaton sa kabila. Ari naman ko sa sulod mga kamaton. Parang akin na ang bahay na itong mansyon ni Mama Ricket. So, kita natin sa sulod mga kamaton. Yan na din ni Don Fernando Roldinia Lopez mga kamaton, yung Vice President namin nung dati sa Pilipinas, Vice President sa ni Ferdinand Marcos nung dati mga kamaton. Pakita ko sa inyo mga kamaton. Kita natin mga kamaton. So, look. Look doon. That's mga kamaton. Yun. Amoy ini si Kuan mga kamaton. Si Don Fernando Hopilinia Lopez mga kamaton. Yung Vice President tong dati ng Pilipinas mga kamaton. So, kita natin mga kamaton. Yon. Mga kamaton. Don Fernando Lopez Museum mga kamaton. So, yon sa kamaton. Si Mama Ricket Arimao. Yun. So, nakita natin ang buong buo mga kamaton na puro tanan antigo mga kamaton. No? Oh. At saka ito yun. Makita natin yung tsupa niya ito mga kamaton. Yung upuan mga kamaton. Ang sa kabila mga kamaton. Yun. Ari si Donya Market kamaton. Yun. So makita natin mga kamaton, napakalawak lang kamaton. Ayun.
So, ito ang entrance na Ramaton. Ito ang yun, sandalari na Ramaton. Makita ta naton tanan diri mga kamaton to. Nagpawisan na si Maton diri. Nagpawisan na tayo mga kamaton. So, ari si Vice President ng dati at saka si Mama Ricket. So, talagang puro antigo diri mga kamatong ang loob-loob na bahay ni Don Lopez mga kamatong. So, ito naman kita mga kamatong sa vlog mga kamatong. So, grabe. Ito ang mga libro mga kamatong. Yun. So, talagang nakapaka-antik ang lahat dali sa loob sang bahay ni Don Fernando Lopez mga kamatong. Yun, ito. Kita natin ito mga kamatong. Ayun. So, makikita natin ang mga lumang mga picture nila mga kamaton, no? So, yung pinakaluma na wall clock kamaton, gumagana pa kamaton. 1244 na kamaton. So, makita natin yung Santo Niño kamaton. Napakaluma lang yung mga kamaton. At saka yun, kita natin mga kamaton. Yun mga kamaton. Ang Santo Niño. So, wish na lang ang vlog ko mga kamaton yung successful. So, ipag-pray na lang ako. At saka mag-pray ako. Sana mag-successful yung vlog ko mga kamaton. Tuwang-tuwa na ako sa mga kong ginagawa ni mga kamaton. Parang si Santo Niño, parang tumawa na sa akin ngayon eh. Malapit na. Malapit na ako. Mabiyayaan sa imahen niya ni mga kamaton. Ang dahil sa inyo mga kamaton. Thank you. Thank you. So, dito naman tayo. So, baka bawal dito umupo mga kamaton. Wala dito umupo. Kita natin yun. So, ikot-ikot. So, upo tayo dito mga kamaton. So, yung mga gamit dito pala mga kamaton. One sobra na 100 years ni mga kamaton kay Spanish house ito at mga gamit ito puro ka ng Spanish house. So kahit umupo tayo dito mga kamaton video sarap po. Sobra na 100 years yung upuan kahit anong gamit dito mga kamaton, sobra 100 years. Saka ito pa kamaton. Ikat tayo no. So, doon naman tayo sa kabila pupunta mga kamaton. Kita natin tanan mga kamaton. So, punta tayo sa kabila.
Yun, ito makita natin kamaton, no? Napakaganda ito. Yun, no? Yung paligid ko kamaton, no? Ayun. So, kita natin lahat dito mga kamaton, no? Hindi na tayo mga kamaton, no? Yung mga kamaton, no? Ikot lang, ikot. Ikot lang, ikot. So, lahat pagkita natin mga kamaton. Kamaton. Nakapaka-antik talaga yung mga gamit nila sa loob ng mansyon ni Mama Marikit. Talagang napaka-antik ko. Bilib na bilib ako mga kamaton. So, kahit ito mga kamaton. So, uupo tayo dito mga kamaton. Bawal umupo dito mga kamaton. No? Pero, okay lang mga kamaton. Kahit hindi tayo makupo. Ayun, nakita natin mga kamaton. Ayun. So, si Dunya Marikit mga kamaton. Yun, makita natin mga kamaton. So, ito pa siguro sing bata pa sila kamaton. Yun. Ito, hindi mo alam kung magkano ito. Yun. Maghula na lang kayo kung magkano ang bili nito mga kamaton. At saka ito kamaton. Kita natin mga kamaton na. So, may nakalagay din mga kamaton. No? Lock, please don't touch. So, hindi tayo pwede ka tawag mga kamaton. Hindi tayo kita natin yung luma na phone mga kamaton. No? Napakaluma nga telepono. Yun. So, hanggang tingin-tingin na lang kita din mga kamaton. Nakita ka natin din ng mga kamaton ang sulod sang mansyon ni Mama Marikit. Kita natin tanan na gali mga kamaton. So, kita naman mga kamaton. Libat-libat din kita mga kamaton. Libat-libat din kita din sa mansyon. Kaya gina pa. Ito mga kamaton. Ayun. So, yung luma ng mga libro ito mga kamaton. Ang mga daan, mga libro. Nasang una pa mga libro kamaton na muli sa likod ko. So, grabe mga kamaton. Puro tanan antik ang gamit din mga kamaton. Napaka-antik ang muli ang nang balibo at kamaton sa likuran. So, pawisan na sa matong. So, ikot naman kita sa kabila kamaton. Ayun. Ito, makita natin mga kamaton. Ito, sa likuran ko. So, hindi pwede makaupo ba? bawal umpo, baka may magalit na alam na natin mga kamaton. So, kita natin mga kamaton so, are yun.
lami tanan, puro tanan antik mga kamaton. Kita ko sa inyo ang buong buo kamaton. Yun, makita natin ang luma nga kwan na malita mga kamaton, no? Mga gamit. Ayun, ito ang amo lang ginatulugan ni kwan sa una kamaton gali ni Mr. Fernando Lopez, ang Vice President sang bansa naton kamaton. Yun, hindi sa nagatulog sa bed yan mga kamaton, no? Yun. So, kita tagadi tanan ang puro tanan antik mga kamaton, no? So, ari pagit kamaton American flag niyo. So, makita tayo mga kamaton ang ginahigdaan ni Vice President sa una mo niyo. Mr. Fernando Lopez kamaton. Yan natin mga kamaton, no? Na so tanaran na likot na kamaton ang tanan, no? So kita pa sa loob. Ayun. So medyo kailo naman to sa piyak mga kamaton. Kita sa mga kamaton, no? Ayun. Napaka-antik ni mga kamaton. Yun, siguro sobra naman ito 100 years ang banga ni mga kamaton. Ayun, kita natin mga kamaton. So display lang na diri sa sagwa mga kamaton, no? Kaya sa sulit ko actually dumudamo pa to sa dalong mga kamaton. Makita ito mga kamaton, no? Yun. Ari ko din mga kamaton. Boy, white dito po sa sala mga kamaton. So kita natin mga kamaton, no? Yun. Talagang antik talaga yung bahay ni Mr. Fernando Lopez, ang dating presidente ng Pilipinas. Yun sa loob mga kamaton kita. Yun. Hari ako sa tawag na balkonay mga kamaton. So medyo mahangin-hangin na di kamaton. So medyo pawis ta, ang balhas ta na dula na kadali. Dula sa kadali ang akon niya. Balhas na bagod mahangin dito sa balkonay sa mansyon ni Mariqueta. So yan palibot. Pakita ko mga kamaton ng palibot, ha. Amo na kita yung sa dalong kamaton. Amo na yung sa dalong. So kita kamaton. Amo na ang balkonay mga kamaton yun. Yun. Amo na saan sa tubang mga kamaton. Kaya rin ko sa balkonay sa front mga kamaton. Yan. So amo na rin ang sa sulod. Yun.
yung balkon sa likod ko kamaton. So, grabe. Grabe mga kamaton. Iba't kamaton. So, medyo kita ka na yung mga kamaton. Kaya naman yung aparisyon mga kamaton. So manawag kita kamaton, dito naman kita silip sa dalom kung ano ang mga antik dito mga kamaton. Amo ni isa pa ni kamaton, no? Ang duwa to sa tiyak, grabe man to. 100 years daw hindi ka magpati mga kamaton, no? Sobra 100 years ni kamaton. Ano sa sakon likod to na to, no? Kita ta. So kapaligo. Amo ni sa kamaton. Ang sa likod ko. Yun. Ano ni kamaton sa ang banga ang ginatawag ng kamaton. Sobra 100 years ni kamaton. So kahit naman kita sa dalang mga kamaton. Ito ginagawa siya. Ang pwede mga kamaton. So hindi na makita sa likod. Sulot naman kita sa ano na kasi sa dalog mga kamaton. Nanaagod kay grabe ito sa doon. Abot ko doon nakulban ako kung ano, natakot ako doon sa loob. So pamuling sa tubang ko kamaton. Pamuling sa tubang muli ang barko na isa babaw. So talagang kapag antik ang sudlan mo, so kita ka ng mga kamaton, no? Yun. So kita na ito kung ano ka antik ng mga kamaton. Grabe ang mansion ni Mama Ricket pa. Napaka-antik talaga. So kita natin sa mga kamaton. Yun, makita ka kamaton. So basta na lang din mga kamaton. So grabe, bili-bili ito pagka-antik yung mga gamit rin mga kamaton. Spanish house, ang mga gamit Spanish house, di na sira pag Japanese World War pala mga kamaton. So talagang ganyan ang plan. Ito talaga yung bahay ni Fernando Lopez, ang Vice President namin dito sa bansa namin ng Pilipinas mga kamaton. Vice President sa ni Ferdinand Marcos nung dati mga kamaton. So baka gusto nyo man magbisita gano'n mga kamaton, naari sa Iloilo District Singaro mga kamaton. Bisita ka mo din mga kamaton sa Mansion ni Mariket. So mayong hapon sa inyo ang oras ba mag-aalas 3 na mga kamaton. So salamat sa inyo mga kamaton. Thank you mga kamaton. So kamaton, amo ni ang nakaokit dire Casa Mariket sa distrito Sangharo mga kamaton. So mayong hapon na lang sa inyo mga kamaton, ha. Mayong hapon, sana magbisita ka mo dire mga kamaton sa mansyon ni Ma'am Mariket. Thank you. So mga kamaton, so idinagid man ka mo dire ka bisita sa kani Ma'am Mariket, ha? Sa mansyon ni Ma'am Mariket. So ang oras medyo pasado na alas 3 ng hapon mga kamaton. So yun, pamasada naman si Maton sa umaga mga kamaton. Hasta pakubasaga mga kamaton sa pagbiyahe mo. Ag-stop over ako din sa mansyon ni Mama Ricket. So punta ni mga kamaton kung katakas na din sa aton boundary mga kamaton. So talagang ganyan talaga kapag vlogger ka. Medyo spending time mga kamaton. Spending time mga kamaton ang aton nga inaobra subong sa aton nga YouTube. So kamo mga kamaton magbisita na kadto na ka magdiri sa mansyon ni Ma'am Mariket. Thank you.